So, okay. So, hello guys! Lahat ng nandito ay late. Hey guys! Pupunta kami sa Lyceum! Late na naman kami lahat! Ayan, kuha ka lang. Paano si Dave? Ayaw niya. Ayan nga po, nagsing. Lahat na. Okay na? Dave, subuan. Egg, go. Subuan nyo na lang si Dave. Ay, ano yan? Egg. May papa si special. Yeah! Ano ba yan? Tikim ka naman. Tikim ka naman. Roller coaster sis! Ride pala to. Outing na pala to ng MJ. Challenging! Challenging! Ayoko na. Gusto ko na kumain. Guys, pupunta kami ngayon ng McDonald's kasi sobrang aga namin. Wala pa yung mga early birds. So kami mga late na una. Sabi na kung sino pa yung late, sila yung una. Sugar and cream. Kasi nga parang kulang service charge. So I got mine. It's mochaccino. Pero kulang nga sa sugar. Mamaya doon na sila magkali. Walang size yung pag... Our first client is our family. Yes. Agree? For our attendees, mga nagaling pa ng Habay sa Bacoor, and we know that you have your exam today. So thank you for joining us. Thank you for joining us. Dito kami ngayon sa... Ito kasi university. So guys, I'm gonna tell you.
bakit sila naging resort. Kasi may swimming pool sila, kulay green. Yay! Fun. Like, ano? Ay guys, dito pa kami sa Tagaytay. Nakakapag-travel kami din sa We're just over here at LPU. We're going to attend the seminar. Title. So, dito nga po kami sa LPU. Ang bilis mo! Very ako na nga lang. Attend seminar Prank! Ay, ayun na! 갑자기 내게 나타나준 너 Pero it's okay 난 kasi 아무 we're 말도 dating for 할 so 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 Akit kami dito sa hagdan. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 Tingnan mo, mata niya. going short tutorial kami dito. So, mayaman daw, or siya lang yung tawag doon, sabi niya naman maging ano yung first content natin. ang gawin dito. So, bakit kaya ang hirap-hirap? Ang hirap. Pwede bang gumawa kayo ng tutorial? Shoutout naman sa mga friend ko dyan, kay Hannah Pangilinan, kay Janina Bella. Doon? Doon, Parang super crush ko 어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going crazy 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루 So I'm telling you, hindi namin alam kung saan kayo pupunta. Kanina pa kami nagawa intro pero walang nagayaya. Yeah. Nakailang gawa na kami. May chick kanina doon sa Kasi paano, hindi siya may sabi. sa gitna Ang hirap naman mag-film. ganun din sa Hirap pala mag-vlog, guys. Alam mo ba ba't kami nag-vlog? Kasi gusto namin i-clear yung mga misconception. So hi guys, we're going home na.
actually. Yung vlog namin, tangina walang sense. Walang sense the whole time. Sana panoorin niyo pa rin ang supportan kami kahit walang sa. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going crazy.